Ayan, nandito na po ang ating bisita. Introduce me properly, please. Ayan. Welcome, cosmological woman of the universe! Nakakalabas lang. May nakalimutan ka. Ano? Palaboy. Palamunin of the Senate. Ang palamunin, palaboy, at wala kang magandang desisyon sa buhay? Di ba ganda yan sa'yo? Wala kang magandang desisyon sa buhay, ayusin mo ang buhay mo! Ayan. Na cosmological woman of the universe. O, di ba? O, ano bang chika natin? Diyos ko, dahil iniisip ko kasi kung magsusulat ako ng final paper o magpa-party. Siyempre party first. Come later. Ano ba yan? Ano ba sabi ko? Hindi magandang desisyon yan sa buhay. Pili ka ba mag-cram? Hindi ka pala cram. Actually, depende kung ibig mo sabihin ng cram. Kasi ako my writing process is, I will not write a paper if everything is not yet buo, hindi pa buo. Like, kahit naglalakad ako, I'm trying to construct a paper. So, pag isinulat ko yan, pag umupo na ako niyan, tuloy-tuloy. Yun na yun, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. So, hindi, kasi iba kasing cramming. Kung kailan yung malapit ng deadline, doon pala sila mag-iisip. Doon pala sila doon pala, that for me is cramming. Kasi ako, yung mahaba kasi ang preparation ko ng pagsusulat ng final paper, girl. As in, pero yung preparation na yun, yung magbabasa ako ng ang dami na ako binabasa, ganyan, tapos nag-perform na ako ng connections, ganyan. Tapos, ayun na nga, kaya ko i-discuss yung final paper ko kahit hindi pa siya na-isulat. Kasi mabuo siya sa utak ko. Pero nga, don't take my word for it because marami akong puro mali desisyon ko sa buhay. Okay, next. Ayan. Anyway, ayun, nakakaloka. Nabasa mo na yung statement ni Pulong. Galit na galit si Pulong, ha? Ang dami niyang... Ayoko muna dyan. Gusto ko muna i-discuss itong announcement ni Marcos about yung drug-cleared barangays. Yes, oo. Actually, nakakanda yan. Sige. Teka, ipupull up ko lang yung yung info card ng Presidential Communications Office. Yes, please. Kasi isa itong malinaw na credit grabbing. Ayan. True. Teka. Okay. Drugs na yun sa drugs. Yes. Ayan. Okay, ito na. Ayan. Okay, so anong problema dito, Sas? Ang problema dito ay ilan yung, ano yan? Ito ba? Hindi yan, yung drug cleared barangay. Ay, 27,000. Yung 27,000 daw na barangay na na-clear. Ay, teka, oo. Hanapin mo sa nasa page ko or nasa Manila Bulletin, pero kaka-repost ko lang sa page ko. Sige, sa page ko, girl. Ayan, ina-announce niya yan, Pero, doon tayo sa page. Okay. Ganyan pala ang page. Ito. Ayan. Okay. Ayan. So, ang basahin na datos, 27,968 barangays. Drug-cleared barangays. Oo. Actually, yan din yung naka sa mainstream media. Exactly like that, 27,968 barangays, drug-cleared. So, pero pag ikaw kasi, hindi mo alam yung nangyari, bibilib ka dito, 27,000, wow, 27,968 during the first, 1 year and 1 month over 1 year ni PBBM. Naka 27,968 barangay na siya. Mali yan. Because, there are 42,045 barangay. Okay? Tama yan. Ngayon, from sinimulan ni Duterte yung drug war hanggang February 2022, ang na-clear ay 24,379. 24,079. So, February 2022 bibigyan na natin ng allowance si PBBM. So, sabi ng PIDEA, sabi nila, yung natitira daw na 17,666, 11,060 lang naman daw doon yung kailangan pang i-clear. So, sa makatuwid, pag minenos mo yung 27,968 doon sa 24,979, ang kay BBM lang, if ever, at most, ay 3,589 barangays. Yeah, yes. So in terms of percentage, 87% niyang datos na yan ay kay Duterte. Sa Marcos admin ay 13% lang. So, kasi si Duterte, kung titingnan natin kung gagamitin natin yung 24,379 figure, per year niya, naka 5,000 siyang na-clear. 1 year.
Ito over a year, ang sa'yo is 3,589. So, kailangan lang siya, well, it's not bad, no? Nakaklear ka ng 3,589 after 1 year and 6 months. 1 year and 6 months. That's okay, no? Pero, itong pag ipe-present mo siya ng ganyan, it's kind of deceptive. Yes! So, actually, nung unang lumabas yan, tawang-tawa kami. Kasi, sabi niya, di ba, 27,000 yung na-clear niya. Nag-uusap ko sa group chat ng mga kaibigan ko, ganyan. Paano niya na-clear yan? 42,000 lang yung barangay pagkatapos 27 yung kanya, 25,000 yung kay Digong. Ayun na nga. So, nanggaling yung sobra. Diba? Well, alam mo naman, ano yan, no? Kaya nga sinapian na sila ni, Len. Kaya nga, na parang okay naman na sabihin mo na, okay, there are still, na nakaiwan si Digong ng 11,060 barangays, kailangan pa natin mag-clear ng 11,060. And out of that 11,060, we have already cleared 3,589. And we managed to maintain na yung 24,379 barangays remain drug-free. Mm-hmm. I think that's a better representation of the data rather than sasabihin mo na, okay, 27,968 barangays na po ang na-clear. Dex, wala ka dyan mga panahon na na-clear yung 87% ng data na yan. Oo, true. Diba? Hindi ka nga parte ng gobyerno. And yung mga ganito, tapos yung mga ganito kasi, di ba, na parang, obvious na nandiling lang kayo ng public. So that is why, palayo yung damdamin sa inyo ng mga tao. Kasi putang ina ninyo, yung mga ganitong bagay, nag-check, di ba? Nag-check, yun nga sabi ko nga parang, though we did not really deep dive on this, dun sa conversation namin ng mga friends ko, yun nakakapagtaka na parang, 27,000? Tapos 25,000 yung kay Duterte nung bago siya bumaba, 25,000 yung kanya. Ano for ano na tayo? So paano nangyari yun? 42,000 na ang barangay. Saan kinuha ni BBM yung number niya? So ayun, so So yun lang po. Hindi ko minamaliit ang 3,589 barangays that were cleared under Marcos Jr. Pero let's just be factual. No? Na parang ano yan, Dex naalala ko yung kay Pinoy yung nag-claim yung admin niya na sila may responsibilidad ng magandang economic situation noon without crediting the work of the GMA administration. So, eventually, nakita na, well, it's really a lot of policies were instituted during the Gloria administration. We're actually good. Wag naman tayong kumeme-keme. Alam mo ang kulang dyan sa data? Alam mo kung Joey? Number of addicts that surrendered. Oo. Kasi meron kita mo talaga. Within a year, over 1 million ata. So, kaya nga undeniable yung impact ni Digong noon. Hindi siya 100% nagtagumpay kasi meron pang 11,060 na barangay. Pero girl, 87, 24 out of 42. Actually, hindi man natin isasama yung iba kasi 11,000 kasi yung iba doon hindi naman talaga drug infested. So, it's a huge accomplishment, no? Yung kay Digong, even though na hindi niya na fully resolved kasi nga meron pang mga naiwang problema. So, kaya nga mahal ng mga tao si Digong kasi ramdam nila itong drug clearing ng mga barangay. Correct. And speaking of actually before this data, naglabas rin sila na bumaba yung crime rate bumaba yung crime rate daw by 8% from January to October. If i-compare yung data from 2022 to 2023. So, January to October, hati pa yan PRRD, BBM time pa yan. So, ang sabi nila doon, ang claim dito ng administration is that the crime incidence dropped by 8%. If we're going to look at the crime incidence in 2022, compare it to 2023 for the period of January to October. Okay. Sabihin na nga natin na may bumaba. I'll take your data ng face value. Okay? At yun yung niyayabang nila. However, hindi po ba merong malaking disconnect dito? Kasi 8% na drop is a huge drop, Ang laki ng drop na yun. Diyos me. Ang laki ng drop na yun. But let us say, sige, totoo yung data na yan, na bumaba 8% ang crime. Hindi ba dapat yung malaking drop na yun would actually bring a chilling effect doon sa mga criminals. Kasi parang, uy puta, mahirap na gumawa ng crime ngayon kasi mahuhuli ka talaga or whatsoever. Ganun yung sitwasyon ganun yung natural consequence dapat Pag bumaba ang crime ng ganung kalaki,
dapat mas takot yung mga kriminal na gumawa ng krimen. Okay? However, natadami-daming crime na sumikat noong 2023 na very bold. Diba? Very, very bold yung performance ng mga kriminal. Binaril sa bus, diba? Saka may live streaming. Binaril ako nag-live stream. Live stream, diba? So, lalala ng mga krimen ng ano. I mean, to be fair naman, no, may mga malala rin namang krimen nung panahon ni Digong. Oo. I think, well, I will attribute it to kahalangan, no? And I believe meron diyang drugay involved. Pero the thing is, ang importante is yung perception ng safety ng mga tao. Yes. Ano ba yung pakiramdam ng mga tao? Kasi it has to translate, di ba? It has to translate. You know why? Kasi not all crimes are reported. That would be one reason. Mas may nabago sa methodology ng pagbibilang. Yes. So, kaya nga, meron tayong tawag yung triangulation of data. Oh, ganon. Alam mo naman, pag mga mali ang desisyon sa buhay. So, ibig sabihin, sa mga sa mga hindi naman sanay sa mga ganitong boring na concepts, ibig po sabihin ng triangulation is, kailangan mayroon kang multiple sources of observing the same phenomenon. That so, validates yung na pwede mo siyang, i-compare and contrast na, okay, ito kasing data ng PNP, ito yung mga reported. Okay? So ngayon, hindi mo nakukuha yung non-reported crimes. So kukuha ka ngayon ng additional source of data in order to actually to actually balance out kung ano man yung blind spot ng isang data source. So ang isang mong data source dito is yung perception ng mga tao. Of course, may blind spot din yung perception ng mga tao, no? Kasi maybe they are just affected by the media, etc. Pero it's one of the best sources of alternative data compared lang dun sa reported. So kung yung perception ng tao is tumataas yung crime, tapos yung data mo is bumababa, you need to reconcile those two. Ano yung mali? Ano mali? Why is it not translating, di ba? Kasi hindi kong iba eh. I actually talked to some of my friends in the police force. Sabi nila, meron daw talagang different na talaga yung nagbago sa methodology. Ng mga tao. Nakakausap ba yung mga kabarangay mo nun? Yeah, actually, kakakausap ko lang doon sa barangay captain namin. Oo. Okay, sa tumaderang si Joey. Recently I had a conversation with our barangay captain. Anong sabi? Yung barangay captain namin, talaga yun, yung very hands-on talaga. Kilala niya talaga lahat ng mga tao sa barangay. Which is supposed to be the Yes. And my community is quite it is quite small and intimate, ganyan. So siya kilala niya na nagbabalikan na, ito na, nag-a-addict na naman, ganyan, ito, ganyan. Nagbalikan na naman yung mga ganito, ganyan. Yung mga dating matataba, nagsipagpayatan na naman. Ayun. May mga talagang mga patotoo, no? And you talk to a lot of people. You talk a lot. I do talk to a lot of people dun sa TikTok live kasi nga nagpapakita kami dun ng mga They have the same experience. In fact, pag may narinig nga sila dun, yes, ganyan din sa amin ngayon. Yung mga addict noon, nag-a-addict na naman ngayon. Diba? Kasi nung panahon ni Digong, at least may takot na, uy, huwag kang bumili niya, baka mategi ka. Correct. Alam mo ngayon kasi, meron pa ba yung takot na yon? Na, ay, huwag kang bumili ng Kemerut, baka mategi ka. May ganun pa ba? Yun yung tanong di ba? Yun nga, that is part of the, that's part of the needs na kailangang i-address ng administration. People must feel safe, di ba? Sabihin na natin na, okay, bumaba yung number, pero naging bold yung mga kriminal. So, yung insidente po kasi na yan, kahit bumaba yung number ninyo, if meron kang mga bold crimes na nangyayari, it will not translate. Kasi parang, di ba, parang yung mga kriminal, parang hindi takot gumawa ng krimen, di ba? So, yung purpose mo, na kaya ka nga nag-e-enforce ng bonggang-bongga, is for the community to feel safe. They will not feel safe at all. I mean, there must be something wrong with the approach, and the recognition of that is the start, di ba? Okay, sabihin na natin, bumababa, pero yun nga po, kahit nga po bumababa, bakit hindi nagka-translate? Wala po bang admission dyan or acknowledgement na ganito yung nararamdaman ng mga tao? People don't feel safe anymore. Yes. Can you iakyat mo nga itong comment ni Mark and Lloyd Vlog? Okay, what did Duterte do? Okay, ang tanong ni Mark and Lloyd Vlog ay, okay, what did Duterte do about MOOE? Alam mo yung ganito mga tanong, Joey, ito yung halatang hindi nila alam yung issue, no? Correct. Yung talagang, imbis na aralin muna nila yung issue para malaman nila kung yung tanong ba nila ay may sense o wala.
Alam mo, Mark and Lloyd Vlog, ang issue ng MOE ay issue ng Kongreso. Matagal na, over 30 decades. Ngayon, hindi mo alam, Mark and Lloyd, meron tayong tinatawag na separation of powers sa Pilipinas. Ayun lang naman ay kung hindi mo alam, no? So I don't want to assume na walang laman yung nasa pagitan ng dalawang tenga. Pero, ayun lang naman, may separation of powers. Ibig nang sabihin, separation of powers, hindi po pwedeng pakialaman ng presidente ang internal workings ng Kongreso. So ngayon, kung tinatanong mo, may ginawa ba si Duterte about MOE, wala po siya pwedeng magawa. Kasi nga, magkahiwalay pong executive at legislative at judiciary. Pero may ginawa po si Digong. Pinasa po niya ang Freedom of Information Executive Order na inuutusan ng lahat na nasa executive department ay dapat ay sumunod, provide the information if it's asked at magkaroon ng mas at i-improve ang kanilang transparency. Kaya pag tiningnan mo ang opisina ng Office of the Vice President, kudos to Mama Lenny, no, let's give credit where credit is due. Na sinimulan na nila noon, nung panahon ni Digong, na maging transparent sa kanilang procurement at ilagay ito sa kanilang website. Kaya pag pumunta ka sa Office of the Vice President ngayon, yung practice na yun na nasimulan ni Digong sa under Duterte ay nagpatuloy ngayon. Punta mo yung Office of the Vice President website. Kita mo doon ang kanilang procurement, history, budget, etc. So ngayon, pag tinanong mo yan, what did Duterte do about MOE? You're asking the wrong question. What you should be asking is, anong ginawa ng mga nakaupong mga congressman ngayon na napakahabang panahon na nila sa Kongreso at hindi nila ito binago? Ang tanong mo dapat, Mark and Lloyd, anong ginagawa nila sa HOR? Bakit sila ganito for the longest time? Diba? Yun ang tanong dapat dyan, Mark and Lloyd. Mark and Lloyd, dyan pa ba? Ayun ay kung naiintindihan niya yung issue, Joey. Pero kung hindi niya naiintindihan yung issue, mag-aral mo na siya, ba? Correct. The problem with, with the Duterte critics, or sa mga BBM defenders, sa mga admin defenders, every failure of this government, you want to point to Duterte. Yan yung ano nila, yung parang yun yung default nila na answer. Hindi pa nakakatalino yung ganyan. Parang Pinoy, di ba? Kung anong problema ng panahon ni Pinoy, kasalanan ni Gloria. Oo, kasalanan ni Gloria, ganyan. Kaya nga, Diyos me, kaya Sandali lang, ayaw tumigil ni Mark and Lloyd Vlog. Anong ginawa ng House Speaker niya? Hindi po niya yung House Speaker. Ang House Speaker po ay House Speaker, hindi po under ng Mark and Lloyd. Mark and Lloyd, ano ba? Hindi po trabahador ng presidente ang House Speaker. Ngayon, kung tinatanong mo, anong ginawa ng House Speaker nung panahon ng, ano bang Congress noong 16, 15, yun ang tamang tanong. Anong ginawa ng House Speakers noong 15, 16, 18 Congress? Mark and Lloyd, halata talagang hindi mo naiintindihan ang problema at hindi mo naiintindihan ang aming kampanya. Ang kampanya namin ay lahat na kinabang sa legalized corruption na ito. Hindi natin ito po pwedeng isisi kay Duterte, hindi natin po pwedeng isisi kay Marcos, even kay Romales. Dahil ito ay over 30 years na problema. Ngayon, nakikinabang sila sa ganitong sistema kaya ayaw nilang palitan. Ngayon, mali ang iyong tinatanong, Mark and Lloyd. Dapat ang itanong mo ay ano ba ang kailangan nating gawin tayong mga mamamayan para matigil na ang sistema na ito. Yun ang tamang tanong. Dahil yung tanong mo ay hindi ito nauuwi sa isang solusyon kundi sa pagpapatuloy ng problema. Ayun ay kung gusto mo masolve ang problema, ang tamang tanong, Mark and Lloyd, is ano ang magagawa natin bilang mamamayan para matigil na ang sistema na ito. Tama? Mali? Sagot, Mark and Lloyd. Sagot. Kaya mo yan. Diyos ko. Ayun. Mark and Lloyd, nakita mo kung gano'ng ka-ignorant yung question na ano yung ginawa ng House Speaker niya? Na ikaw, parang tinanggap mo na di ba? Na acceptable sa'yo na tuta ng presidente ang House Speaker. Walang ganun, Bex. Walang ganun, Bex. Ano, Beng? Hindi ba niya nakikita yung kampanya ng hindi mo pera yan? Na yung mga tao, wala kaming pakialam kahit aliado ka pa ni Duterte. Maglabas kayo ng liquidation with resibo. Ngayon, alam namin wala kayo ilalabas kasi na liquidation by certification lang kayo dyan. Kaya baguhin na yung sistema. Correct. Bago Mark and Lloyd, ang sistema, kung ikaw, ang ginagawa mo ay nagtatanong ka ng mga tanong na parang ikaw ay hindi nanumpa sa watawat ng Pilipinas. Natutuparin mo dapat ang tungkulin ng isang makabayang mamamayan. At ang kasama dyan sa tungkulin na yan ay alamin mo kung papaano ginagastos ang pera mo at ng taong bayan ng mga politiko. At ito, nailabas namin yung issue ng MOOE, ibinalik mo na naman kay Duterte. Hindi po ganun nagsolusyon, Mark and Lloyd. Hindi po kami fans club. Kami po ay may totoong isyong gustong masolusyonan at ikaw ay meron lamang artista na gustong suportahan. Ikaw ay utak kulto. Utak kulto.
Ayun. Ano ganun? Right on. Ayun. So anyway, ayun. O, okay ka na, Mark? Okay ka na, Mark? Andiyan ka ba, Mark? Okay, moving on. Charot. Moving on na tayo. Moving on. Yes, oo, yun nga. Nakakaloka. At meron ka ba gustong topic na pag-usapan? Okay, tapos na tayo din sa clarification. So, kinlarify lang po namin na yung 27,968 barangays na yan ay hindi po under BBM administration ang majority dyan. Okay? Around 27% yan ay under the Duterte administration. So, doon lang po tayo sa tama at hindi doon sa may tama. Charot. Anyway, so, Pero, actually, same question na yung sa hindi mo pera yan. Yung, bakit ba kayo galit na galit sa paggastos ng bakit ba kayo galit na galit sa paggastos ng mga, legal yon. Wala namang masama doon kasi legal yon. Ganyan. Alam niyo po, hindi po talaga natin, sabi kung mali daw yung ginawa nila, kasuhan sila, ganyan. You know, the legal case will not do anything. Kasi nga, acceptable sa kanila yung ganong klaseng liquidation, yung certification, liquidation by certification. Diba? Ang kina-question po nung hashtag hindi mo pera yan ay yung fact po na hindi nga tayo makapag-dive in dun sa kanilang mga gastusin. Dahil they themselves provided a rule that you cannot dig further dun sa kanilang mga expenditure ng kanilang MOOE extraordinary. dahil na-classified daw. So, hindi na nila naiintindihan yung issue, Joey. So, ganito lang yung simple po, kayo po ba na nakikinig ngayon? Di ba nagtatrabaho kayo meron kayong mga amo, yung mga nagtatrabaho, meron kayong amo. Pag kayo ay pinahawak ng pera ng kumpanya, acceptable ba sa amo ninyo na ang liquidation yan ay certification mo lang? Na ginastos mo nga talaga yan sa ganito? That's as simple as that. Hindi natin to kailangan pa komplikaduhin. Acceptable ba ito sa inyong pinagtatrabahuhan na kung kayo ay ang pinapahawak ng pera, na ang paggastos nyo ng pera ng kumpanya ay liquidation by certification lang? Tanggalin mo na si Papsi, madam. Masyado na mahaba exposure niya. Kasi pa, ayan. Ayun, nakakaloka. Sige, napanood mo yung video ni PBBM. Napag-usapan natin ito ng very, very light. Napanood mo yung video ni PBBM. Yung, di ba nagkaroon ng brownout sa Panay Negros? Pagkatapos, nagkaroon ng video si BBM na nagkaroon siya ng video. Sinasabi niya, kasalanan to ng kasalanan to ng NGCP kasi nag-promise sila na gagawin nila yung interconnection project ng Visayas Grid by parang I think November yata or October 2023, pero hindi nila natapos. Tapos ngayon sabi nila tatapusin din. So ito sila talaga yung reason kung bakit nawalan ng kuryente, kung bakit nagkaroon ng massive brownout, ganyan. Nag-reply para si NGCP doon. Ang sabi ng NGCP, walang problema sa integrity ng transmission lines ng mga panahon na yon. Naghahatid lang po kami ng kuryente. Kung wala pong kuryente at okay po ang aming transmission lines, hindi po ito problema ng transmission, problema po ito ng generation. It is actually a supply issue, sabi ng NGCP. Box, you know, there is a way to validate if NGCP is telling the truth or not because you can audit them. Yes, performance, operational audit lang naman yan, girl. Yes, operational audit lang yan, ganyan. So napakadaling i-verify niyan. Nakakaya to si BBM. Puto nagkukuda siya ng NGCP may kasalanan. Naiintindihan, parang, super The turn problem is dapat nag-investigate ka muna. We want to know where the problem lies, di ba? Yeah. Well, it looks like, base dun sa statement niya, kasi sure na siya eh. You're going to pretty much assume na an investigation was called for, ganyan. Kaya pala di mo wala sila nag-imbestiga. Parang they assume that NGCP should have done something in order to prevent that. I think they do not understand that our energy landscape is actually divided into 4, okay? So you have transmission, distribution, supply, and then the consumers, okay? So ang regulated dyan na mga entity, highly regulated, would be transmission and the distribution utility because you would need franchise para doon para maging kunwari Meralco ka or distribution utility ka, you need to get franchise from Congress before you can operate. So may government imprimatur yan. Now, same for transmission. Ang transmission naman natin sa buong bansa isa lang NGCP lang. So isa lang yon and it has specific period. For supply, free for all yan, free market yan. Anybody can engage in power generation. You just need to secure yung mga permits, ganyan. Pero hindi mo kailangan ng charter dyan. Apparently, there is a power plant na matagal na yata hindi nag-ooperate. So, that's one reason kung bakit hindi nila nami-meet yung demand nila dun sa area. You know, Hindi nag-ooperate yan.
yun ang hindi malinaw. But, you know, if there is a power plant that is not operating, dapat napipinalize yun eh. Dapat napipinalize yun eh. So, I do not know kung bakit ganun. You know, distribution utility, their job is to forecast the demand of their jurisdiction, of their area of jurisdiction. Pag kunwari, nawalan ng kuryente, ang unang tanong mo dyan is, sufficient ba yung supply? Diba? Yung tanong mo dyan, bakit nag-brown out? Ay, sufficient. Usually, kaya nagba-brown out is because yung mga supposedly na magsusupply sa'yo, nag-shutdown. Yung mga power plant, nakakontrata mo, or meron kang assurance na babatuhan kanila ng kuryente, nag-shutdown sila. And, you know, it happens sometimes, diba? Kasi yung mga ano na yan, yung mga power plant na yan, diba? Nakakamit rin ng accident, nakakamit rin ng mga operational troubles, ganyan. So, there would be a time na hindi ka talaga hindi kulang sa supply. But, even that situation, meron ka dapat mga sangkaterbang contingency plans, gano'n. So it's very clear that BBM did not really properly investigate the situation. So nakakaloka. Immediately after no issue na yan, naglabas ng statement si Martin Romualdez. He wanted the Maharlika Investment Fund to invest in NGCP. Okay. Pagkatapos, si Sandro Marcos, nagpapatawag ng congressional hearing, imbestigahan ng performance daw ng NGCP, ang kanilang prangkisa. Ayan. So, yun. Ano ba to? Come-come 2024? You know? Gusto ko talaga yung comment ni Ruel, para siyang 5 years old. Bakit po ang laki ng butas ng ilong ni Sas? Mas malaki butas ng puwet mo, Tay. Ayun. Gano'n ba dapat kaliit ang butas ng ilong? Joey. Dapat ganun lang daw. Kailangan ganyan ba? Oo. Ganyan lang daw. Kaya nga, hindi ka na makahinga. Oo. Ganyan lang. Oo. Cute Ang, mo. ang weird ng mga tanong nito, no? Yung mga, 5 years old ka? Yung mga hirit mo pang 5 years, pang 5 years old? Hindi ka pa hindi ka nakapag-aral sa eskwelahan kung ano ang nagdedetermine ng laki ng butas ng ilong ng mga tao? Google. Google. Ay, teka, merong magandang tanong dito si Uniwise. Sabi niya, House resolution remains not a law when not passed. How come not contested by Exec or Supreme Court para makumpel House to COA audit in disregard of concurrent Reso 10? Ayan. Hindi nga siya pwedeng i-contest ng Executive Department. Makukontest lang siya sa Supreme Court kung may mag-file ng kaso. Ngayon, hindi siya pwedeng i-contest ng Executive dahil wala namang ganun ang power ng Executive na pwede niyang, kasi this is a problem ng law, no? Wala namang ganun ang power ang Executive Department, di ba? Joey. Ng pang-checks and balance ng ganyan ng legislative. The problem there is, sino ang magsasampa sa Supreme Court? Ang problema kasi niyan, pag ikaw, sumampa ka ng kaso sa Supreme Court, kalaban mo 315 congressman and 24 senators. Actually, pwedeng magsampa ng kaso yung anyone, kung galing sa executive yung magsasampa, okay lang. But you also have to take into consideration, ang executive, hawak ng legislative ang budget nila. Sabi, okay? ito pa si Piping nila, di ba kawang affected? Sila dapat mag-file. Bakit tahimik? Hindi nga sila pwedeng mag-file. Bakit sila wala namang ganong power ang COA? Ang problema dito is the practice of the Congress itself. Pag-aralin nyo kasi ang sistema ng gobyerno ninyo, partiyan ang sinumpaan nyo sa watawat ng Pilipinas, na tungkulin ninyo, nagagampanan ninyo tutuparin ninyo ang tungkulin ng isang mamayang makabayan. And part of that is understanding how your government system works. For me, Sas, no, I think anybody can file a case before the Supreme Court. Tama naman doon si Uniwise. But the problem is, we are in a deadlock situation. Okay? We are in a deadlock situation. Okay, executive, pwede ba niyang questionin yun sa Supreme Court? Oo, pwede naman yung questionin eh. I'm pretty much sure they can build locus standing, the legal standing to sue. Diyan, really good lawyers would be able to do that. Walang problema. But you also have to take into consideration, if the executive is going to challenge this practice, don't you think it's going to backfire to the executive? Because kapag ganun ang naging sitwasyon, mahirapan sila kumuha ng budget, 100% yan. Yeah. 100% yan. Yung ang undersecretary na merong sinabing hindi maganda sa isang congressman, pagdating sa budget hearing, pinagtitripan Kasuhan pa kaya? Okay? So, in ideal world, everything can be sorted out in a legal process. But unfortunately, in the system that we have here, it doesn't work that way. Okay? Ngayon, pwede bang si COA? Actually, sa totoo lang, on paper, COA is an independent constitutional institution. Okay? So supposedly independent din siya, 'di ba? Okay? Supposedly independent din siya at supposedly maaari rin siyang mag-question. Pero sino ba humahawak ng budget ng COA? Kaya nga alam mo dapat the budget of COA should be set by law Na
Automatic. Automatic. Di ba parang yung DepEd, meron yung batas na dapat ang DepEd ang may pinakamataas na na budget. Di ba? O dapat automatic appropriations yung COA na actually automatic based on the needs of COA. Alam mo yun na kung ganito yung kadaming trabaho, dapat tumataas din according to the to that level. Pero yun na nga, ang problema dito is paano mo nga ipipressure ang Kongreso na baguhin ito? Kasi nga, dalawa lang yan. Either i-force mo sila or sila ay magtubuan ng konsensya. It seems na hindi mangyayari na tubuan sila ng konsensya. Sabi ni Beyonce Marikit, I believe Attorney Trixie mentioned that COA has automatic budget and not controlled by Congress. Yung automatic budget nila, automatic budget, ibig sabihin yung budget nila hindi po pwedeng bumaba dun sa previously legislated na budget. Pero kung magre-request ka ng additional or whatever, ganun yan, di ba? Yun yung budget ng COA. Ayun. Tama, dapat automatic budget ang COA tapos automatic budget adjustment sa inflation. Sabi ni, may question dito kanina sa nabura ko, teka. Yung tangible daw, what do you think would be the tangible solution in order to, remove the certification by liquidation na Mahirap yung tanong niya, pero... Hindi, I think yung nangyari sa PDAF. Di ba may nagsampa ng kaso yan sa sa... Di ba? May sino nagsampa yan sa PDAF? Sila Greco-Bellica. Ayan, si Greco. Ayan, maraming petition yan maraming petition yun. Si Greco-Bellica yung isa sa mga nag-file. Iba-ibang grupo yung nag-file ng petition. Di ba? Ayan SC junks PDAF as unconstitutional. Di ba? Kasi yan internally, ang Kongreso, pwedeng gawin nila is the disbursement of funds. Halimbawa, pag yung operating expenses mo, pambili mo ng office supply, ganyan, they should be centralized. You should just be requesting from the central office. Hindi ka bibigyan ng separate budget, pambili mo ng bond paper, bakla. Diba? Tapos, and I think there are technical, kasi nga confidential fund in effect yung MOE. Kasi the auditing is classified. So, confidential. No. So, wala na. Bakit hindi siya mag-file ng bill to amend it? You cannot amend po a resolution. It is a practice, okay? It is a practice in Congress na liquidation by certification ng SIL. Maybe ang dito po, baka siguro ang ibig sabihin ni Paula, why not Pulong encouraging the House of Representatives to change the ganun ba, Paula na? Oo. Ayun. Alam mo, sa totoo lang may isang matapang na kongresista na magaganon. Full support ako sa kanya. Actually nga, ito, yung latest statement ni Pulong tungkol dyan sa People's Initiative reveals kung mati siya nagsasalita. Sabi niya is, I have kept my silence all through this month since I do not want my constituents to suffer from the dirty politics in the House of Representatives. So kung ikaw, magpapasa ka ng ganyan at gagawin mo siyang, kasi ito na naman guys, no? Sige, magpapasa ng bill si Pulong. Ilan ang kailangan mong boto para maging law ang isang bill? You need 50% plus 1, di ba? Majority. Majority lang naman, di ba, ang And then you need the Senate to also vote 50% plus 1. So you need to convince, how many yan? 170, ilan yung 50%? 311 sila ngayon 311 sila. So 50% of 311 is 150. Let's say 156. 156. Let's say 160. You need to convince 160 congressmen to pass it. And you need as well 13 senators to pass it. So, nakigets nyo ba kung gaano kahirap ang predicament natin at kung ano ang dapat na solusyon? Correct. Hindi ko to pwedeng sabihin dito dahil baka madimanda ako ng destabilization. Charot. Correct, ayun. And the thing is, yun actually kanina before ka pumasok, na-touch ko rin yung part na yan sa statement ni Kulong, na this is actually the very reason why nagkakaroon ng lipatan ng political alignment sa House of Representatives, sa Senado, every bago ang Pangulo, every bago ang leadership. Why? Kung kunwari, nagpalit ka ng in this case, iba yung leader.
you have to align yourself kung sino yung may hawak ng purse sa House of Representatives para maambunan ka ng budget. Ngayon, kung kunwari, Congressman A, let's say hindi siya corrupt or whatsoever, at kung ang kanyang layunin ay gusto niya makapagpatayo ng university sa kanyang school, ng hospital or whatsoever, at talagang mahal niya ang kanyang mga constituent dahil ang mga constituent naman niya ang nagbigay ng mandato sa kanya. In order to serve his constituent, kailangan niya ng budget, di ba? Oo. Ang gulo na naman ito ni Polo Lapulong should have done that during PRRD, di ba? Ganun pa rin ang i-face ni Pulong. Kung sino man, you need to convince 150 congressman. Diyos ko Lord, maging realistic nga kayo. Lahat ba ng batas na gusto ni PRRD nung panahon niya napasa? Hindi ka napasa yung death penalty. Ito pa kaya? Na Ito very pa kaya? contentious. Ito pa kaya na very contentious. At ito nga na, ina-explain ko nga, hindi porket nag-align-align kayo, ay ibig sabihin, lahat ng gusto nyong batas ay magkakatugma-tugma kayo, especially on this one. Kasi, if there is a representative, let's say, na who's going to go against the grain, sabihin niya, dapat mag-resibo tayo and whatnot, ganyan. You know what? You're going to create 310 congressmen and women, your enemy. Diba? Ngayon, pagka ginawa mo yun, lalo kang walang magagawa sa 19th Congress. Lalo kang walang magagawa din, lalo kang magiging sitting duck dun. Ganun. That's the system that we have, unfortunately. So ayun na nga. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, either may maglakas ng loob na i-raise ito sa Supreme Court, or gawin ng isang bagay na hindi ko pwedeng sabihin dahil baka kasan ako ng destabilization. So, ganun lang yung... Kumain tayo ng meteor. Start from scratch. Stabilization pa rin ba yun? Sana kung may mag-survive, tamaan tayo ng ano. Yung sa bank, ang nakatago, sila mga congressman. Wala din, wala nagbago. Actually, baka mas mauna pang magkaroon ng comment strike sa Pilipinas kaysa baguhin itong sistema na ito unless maglakas ng loob ang taong bayan na gawin ang nararapat. Nakagets nyo ba? Kasi guys, this is an over 30-year-old problem. Ngayon, either you accept, we will just have to accept this na okay na walang resibo. Na magtiwala na lang. Tiwala na lang. Well, SAS, People's Initiative might be a practical, Ay, sinong gagawa ng People's Initiative? Ang mahal-mahal gumawa ng People's Initiative. Correct, oo. But I mean, if people can organize and if this movement would grow further, first, we really need to understand that we do not like this anymore. Diba? So, people need to act and not necessarily in a violent way. Baka pwedeng, with proper organization or then we can propose that this should stop in the legislative. Di ba yan nga ang point ng mga PMAers? Ni-raise nila yung issue na yan. Mm-hmm. Yung mga signatories. Mm-hmm. Di ba? Which is true. Kasi nga, sabi, bakit mahal ang People's Initiative? Because it needs mobilization, Ines. Kasi ang People's Initiative, you need to make sure that the signatory is a voter. Registered voter. Is a registered voter. Mm-hmm. At kailangan mong magbara-barangay. Requirements of People's Initiative, I think, is 10% of every district. Parang ganyan. Ang alam ko, 12% of, to file a petition, 12% of the total registered voter, and at least 3% of registered voter of each legislative district. Ilang percentage? 3%. Yung each legislative district, meron ka dapat signature doon ng at least 3%. Oh, at least 3%. Legislative district. Yes, at least 3%. So, may tanong si Noel Zams. Ano ba ang gusto nilang baguhin sa ating konstitusyon para manatili sila sa power? This is for SAS. Girl, ang sinasabi nila, gusto nilang palitan yung tagalin yung economic restrictions on foreign ownership and investment sa Pilipinas. The problem is, hindi natin alam kung yun lang yung gusto nilang gawin. Mm. Actually, may ad sila sa ASE. Doon sa ad, gusto rin nila ng foreign ownership of land. Yes. Gusto mo panood? Okay, papanood mo. Teka ha. Sinend lang yung video Teka. Teka, paano ba ito mapapalaki? Teka lang.
Ayan, wait. Wait lang, sorry. Dinownload ko pa yung video eh. Ang tagal naman, Diyos ko naman, ano naman to si Joey? Grabe makapag-demand yung hindi marunong magtanggal ng restriction sa comment. Yung hindi girl, ano to? Yung hindi, yung puro mali ang decision. Yung puro mali ang decision sa buhay. Ano ba yan? Ayan. Kikita mo na? Okay, go. Ayan. Pero pangako na ito, monopolya ang naghan ng ownership ng foreign investors at sa pera. Panahon na para tumatao. Panahon na para ayusin. Itawa ang hindi patas ng 1987 Constitution. Gawing salig ng patas, ang salig ng patas. Max, nakita mo yun? Yung land ownership ng foreign investor, EDSA Puera. So, yan yung ayaw daw nila na, ayan yung part na yan. Monopolya ang naghari. Land ownership ng foreign investor, EDSA Puera. So, ibig sabihin, ang gusto nila, magkaroon ng land ownership ang foreign investors. Pero the thing about this is, are we not attracting foreign investment because they cannot own the land? Yeah, hindi naman yun eh. Hindi, ganun. Parang gusto ko ng data. I want data. Kasi dito sa China, you cannot own land, even citizens. Yes. Mm-mm. Ang weird. Parang, hindi, ang weird na parang, why? Alam mo yung sobrang nito, sobrang neoliberal policy na very individualist na land should, ako talaga is, may socialist leaning ako dyan, land should be owned by the state. At most ang pwede lang ibigay sa'yo ay lease, of the land. Hindi ko mag-gets kung bakit, anong connect ng land ownership and pag-attract ng foreign direct investment. Kasi, I need to see data. Okay, baka naman meron. I need to see studies and data na ang land ownership. Bakit yung si Maui? Maui, umakyat ka, girl. Maui, umakyat ka. Maui, mag-join ka dito. Laban tayo. Ayan. Ang kukurni ng mga banat sa akin ng mga supporters ni Bongbong Marcos. Kayo wala makikinig sa inyo ng mga middle class. So, Mga thinking people. Ayun, ito. Ito na yung link. Ayan. Kung Maui, umakyat ka. Maui, umakyat ka. Ayan, Maui, umakyat ka. So, ikaw, Joey, may nabasa ka naman na ang dahilan kung bakit bababa ang foreign direct investment natin ay land ownership? No, well, as ang tawag dito, yun nga eh. Ako, very open ako sa constitutional reform talaga, to be honest. And yung mga restriction natin on investment, like yung ownership ng business and whatnot, ganyan. Sa akin, okay yun eh. Let's talk about it. Let's liberalize the foreign investment here in the Philippines. Except land ownership. Ano ba eh? Except land ownership. Yung mga nag-liberalize ng mga country, yung mga bansa na very conservative in the past, na meron ring mga restrictions sa foreign investment. When they liberalize, they really left land ownership na hindi yun i-liberalize. Diba? So anong data nito na land ownership ng foreign investors? Tingnan ko yung Vietnam, foreigners. Ano bang Vietnam? Ay, hindi kasi socialist tong Vietnam eh. So, hindi sila pwedeng, wala namang land ownership sa Vietnam eh. Ang foreign investment. Actually, private ownership of land is not even permitted in Vietnam. So, even for Oo, parang China kasi nga socialist, socialist policy ito eh. So, bakit sila nakaka-attract ng napakalaking foreign investment without private ownership of land? Guys, is it, sino gumawa ng commercial na to? This is very dangerous. Totoo. It's getting really, really dangerous. Today, I received like 3 messages saying that in Cavite, 10,000 ang bilihan ng pirma para dito sa chacha na to. And this is what's all about, ang ina. Itong gantong klaseng chacha gusto yung gawin? Are you sure? Diba? Lang rin ako kasi, maraming mga di ba yung mga reformist kasi sobrang desperate na parang whatever it takes basta ma-reform lang. But I think it's very important that we talk about the substance of the reform. Hindi po pwedeng oo lang ng oo. Diba? MJ Labra, paki-block. Na-block ko na yata. Hindi ko ba na-block? Wala namang. Bakit land? Mm-hmm. Ako
Ako naiintindihan ko, umakyat ka Maui, mag-usap tayo. Charot. Asan na si Princess Maui? Wala pa. Ayan. Princess Maui, ayan, ang link ay nasa comment section. Ayan. Hindi ko mag-gets, Joey, yung relationship ng foreign ownership of land and attracting foreign direct investment. True. Correct, Andrew, napakadelikado nito. Kasi, ano to parang, oh my God, this is very dangerous. True. Kaya kahapon, nag-live ako ng very, very quick kahapon. Kahapon, ito talaga yung topic ko, na parang, we really need to, all of us, we must take upon ourselves to tell everyone, your friends, your relatives, Diyos ko po naman, huwag mo silang papayag na pumirma dyan, kahit bayaran sila 10,000 isang pirma, it's not worth it, come on. Would you like this Congress, the 19th Congress, to decide kung ano ang ilalagay nila dyan sa konstitusyon natin o hindi? This same Congress, who does not even acknowledge itong problema ng certification by liquidation, liquidation via certification? Bakit nila pinupush itong land ownership ng foreigners? I don't know. Hindi ko gets. Sino gumawa ng commercial? Nakalagay ba? Hindi ko alam. Actually, hindi ko nga napanood yan eh. Hindi ko napanood yung na yan eh. Hindi ko na, sinag lang sa akin yung video na meron na daw. Kasi wala kaming TV. Wala kaming free TV sa bahay. Ayun. Yung TV namin connected lang sa internet. So, YouTube, Netflix, mga The problem here is, I do not understand bakit ownership ang kailangan mo sa foreigners. Kailangan baguhin. Yes, naintindihan ko pa, and I think it's already allowed that foreigners can lease land. Yes. In fact, pwede nga sila mag-lease up to 99 years eh. Di ba? I think that's more, kaya hindi, pambubudol to, Joey. Hindi ko makita na bakit ito yung problema, yung land ownership ng ng land. Sabi ni, ito tatanga-tanga naman tong si Puting to. Ito namang misaso, pero PG, China pwede. Pero pag China pwede, hindi nga rin pwedeng mag-own ng land doon, putang ina mo ka. Ewan ko sa'yo. Ang weird ng mga ng mga supporters ni Marcos. Oo, kakasabi nga lang na hindi pwedeng mag-own ng land doon eh. Kepal. Kasi hindi naman, alam mo yung hindi malinaw, ang maayos, ang hindi tama yung pagkakalatag nila ng problema kung bakit tayo hindi nakaka-attract ng foreign direct investment. Kasi mali yung solusyon nila because they don't understand the problem so well. Like for example, ang mababa yung infrastructure talaga natin, wala talagang gusto mamuhunan dyan ng long term kasi malulugi ka sa logistics eh. Ikalawa is yung kuryente. Ang mahal ng kuryente mo sa Pilipinas. Ay, Sasya, ito. Paid advertisement yan by Gana Atienza Abisado Law Offices. Sino yan? Pati nyo? Gana Atienza Abisado Law Offices. Pero kasi parang, baka pinadaan lang sa kanila yan eh. Pero anong interest ng Gana Atienza Law Offices? Sino ba mga members niyan? Tingnan natin very, very quick. Okay, our lawyers. Attorney Evaristo Gana, Dante Senon Atienza, Attorney Alex Abisado, Attorney Nole P. Panginiban. Political ad campaign. Ay, pinag-uusapan na rin pala siya sa Reddit. So, bakit yan yung issue? Ang gulo, parang, Ako tingin ko that's the reason why they wanted to be clandestine eh. Kasi they do not want us to find out na ito yung gusto nilang baguhin itong mga sinumpang galunggong na to. Diba? Because alam nila na magbo-blow up yung yung dissent dito. hindi, kasi kita mo, no to business monopolies, agricultural reform. The problem with business monopolies is, Bex, are you really trying to convince us na against kayo sa monopolies? Kaya gusto niyong baguhin yung constitution? Just look at what one of congressman is doing. Having, alam mo yun, na nabubuo siya ng business empire niya using his powerful position. Di ba?
Ayan. Sabi ni Jorge Roses, yan din pinagtataka ko sa Correct M, yung land ownership ang gusto nila pabago. Eh, ang intindi ko, yung Fed-Parl ang goal. Yun nga eh. Kaya nga ako rin, meron rin ako mga nakakabardagulan ng mga reformist, mga taga-correct din. Kasi sabi na, hindi, kailangan natin ito. So, pinipili ninyo yung constitution ni Cory, kinemi, ganyan. Alam niyo, pwede tayo pwede tayo mag-constitution, walang problema, pero hindi dapat sekreto at hindi dapat ganito. Hindi, magkaiba ang pag-attract ng foreign direct investment sa land ownership. Basically, if I were a foreigner, I can buy huge tracts of land and I don't need to develop it. Sa akin lang yun. And then maghihintay ako ng tamang panahon na tumaas yung presyo ng land. And then that's the time that I will sell it back. So, Correct. hindi kasi ba yung problema? Kaya nga dito hindi pinapayagan yan eh. Kasi nga it will be subject to speculation and other things. So, itong land ownership, kailangan mo, kasi Vietnam, you're not allowed to own land. Pero mas mataas yung nakukuha nila sa ating foreign direct investment. True. Naalala mo di ba nung nagkaroon ng nagkaroon ng demand na very transient sa mga condo units because of POGOs doon sa may MOA area. Pagkatapos yung presyo ng condo nag-shoot up because of that. Nag-shoot up siya because of that. I mean, pagkatapos, yung mga Pilipino, I heard a lot of Pinoys, no, nahirap kumuha ng condo dun sa MOA area. Kasi nga, ang population mo, noong time na yon, they are very willing to pay higher price para makapag-rent doon. Doon. I mean, if we're going to, we might experience same kapag ako na rin naging open for, yung pwede nang magbilihan yung mga, dito. Hindi, alam mo, tataas ang presyo ng real estate, ng lupa. Joey. Grabe yung increase sa increase sa presyo ng mga condo and rent. Ang galing mo na yan. Tataas ang presyo ng lupa. And the only ones that could buy land, foreigners. Naku, sinasabi ko sa inyo, napakadelikado ng move na to. Sobra. Napakadelikado niyan, tataas ang presyo ng lupa. Nagigets nyo ba? Kasi nga wala ka ng control dyan eh. You will just let the free market. Ano yung laban ng capital? Ano yung laban ng capital ng Pilipino doon sa wala kang precaution, no? How dapat basta hindi ko mag-gets kung paano ang land ownership related sa pag-attract ng foreign direct investment unless ang kinukuha mong foreign direct investment yung mag-i-invest sa real estate. Yung magtapatay ng condo or whatever. Magde-develop, ganyan. But the thing is, so paano ngayon magkakaroon ng long-term yan? Eksena. Hindi talaga mag-gets. Yeah. Ako hindi ko nagigets nga na bakit nila bakit nila pinapatakbo ito without a true blue discussion of the changes that they wanted to make. Sabi ko for me kasi yung constitutional change, napakagandang napakagandang every time na na-open yan, yung constitutional change is actually a time to reflect on what we have achieved as a country. Ano yung mga long-term policies na nag-work, ano yung mga hindi, ano yung mga dapat baguhin in order to make us more progressive, more yung more responsive to the needs of the people, yung mga ganon. Kaya wini-welcome ko lahat ng usapin tungkol sa constitutional change kasi magandang magandang venue yan to really assess ano ba yung ginawa natin ngayon? Because that's the fundamental law of the land. Diba? So if you're going to change that, it is an opportunity to really check on ourselves. Ganon. So, for me, if they are going to rob us that opportunity to reflect kasi ayaw nilang pag-usapan kung anong gagawin nila dito, wag, ayoko, no. Diba? If you're not going to allow us to talk about it, at isa-isahin natin yung reasons kung bakit tayo mag-change, no, di na. Unang-una, hindi kayo katiwat. Ano mo ba, ang isa pang gusto nila kasi, what they wanted is, for the House of Representatives to sit as the Constituent Assembly. Meaning, yung mga congressmen, ang siyang mag-uusap-usap at magde-decide kung ano ilalagay nilang amendment sa Constitution. You trust our congressmen to do that? Seriously? Nakita niyo ba si JJ Suarez? Come on! Ano yung problema? Ano yung problema sinusolusyonan ng foreign ownership of land? Na restriction on foreign ownership of land. Hindi ko, malaking palaisipan sa akin to ngayon
Ayun. So that is the... Bakit pwede sila ng lease, di ba, sa Pilipinas? But not freehold, di ba? I don't understand. Why is this a problem? At bakit yan yung solusyon nila in order to attract FDI? Na-expect ko nga dyan sa conversation niya. Feeling ko kasi, yun ang iaano nila, yung pag-liberalize ng economy, they're going to harp on it. Because, maraming ano yan eh, maraming defender yung ano eh. I-block mo yung mga ano mo. Troll. Ayan, yung Kenchu. Ayan, block. Ayun. Ayan, sabi ni Katkat, Misas, yung mga tanong mo po ay hindi mga tanong ng ordinary tao na walang alam. Yung pipirma lang, kahit hindi alam, ang pipirmahan para sa ayuda. Kaya sila yung target ng ad na yan. Well, the People's Initiative, I believe, can be questioned sa Supreme Court. Thank you si Haya. Thank you sa pag-identify ng troll. Diba? Nakakatakot tong ano na to. Alam mo hindi, they know the problem. We're attracting less. We're not attracting a lot of foreign direct investors. But the solution is incorrect. Or the solution might just be a marginal aspect of, a whole battery of solution. Kadiri. Sobrang kadiri. Girl, ang weird. Parang, Nakakasok na. Punta na ako ng China sa nakakasuka yung commercial. Kasi alam mo pwede mangyari dito, the farmers na meron silang lupa will just wait for the restriction ng pagbenta nila ng lupa nila. And then they could buy, and ay nako, sinasabi ko sa inyo, this decision will be a burden to the future generation. At mahirap yun na itong baguhin. True. Nakakapanghina. Sobrang nakakapanghina. We really have, before kasi parang you feel like ang kalaban mo lang yung administration, yung executive branch of the government when they make really terrible policies. Pero may kasi problema tong executive at legislative. I mean, parang sabay kayong naging problema, sabay kayong naging sakit ng ulo. I mean, ano ba ina-attract ba nila yung mga retirees sa Pilipinas? Ina-attract ba nila yung mga retirees para makapag-own ng land? Mga foreigners na retirees? Yan ba yung customer nila? Then we're only attracting money, but we're not attracting talent. Hindi ko gets. Or, kasi pwede naman bumili na ng apartment and condo ang mga foreigners sa Pilipinas, di ba? as condo unit. Condo unit. Oo, kasi parang ang bibili nila doon is actually a title to a share, not really land. So kaya allowed sila own ng condo units. Ayun. So, bakit, hindi ko mag-gets, girl. Ano yung relationship ng foreign land ownership? Si Senator Robin nag-approve dyan, di ba? Sabi ni Toslo Guevara. Hindi. Gusto nga nilang i-chapwera yung Senado eh. Gusto nga nilang i-chapwera yung Senado dito sa usapan ng constitutional change. Ayun na pala, meron ako ditong article na nabasa, July 2013. Despite its prohibition on the foreign ownership of land, the Philippines emerged as one of the countries with the largest tracts of farmland that were ceded to foreigners globally, according to 2013 World Trade Organization report. So, the country with the biggest farmland area acquired by foreigners was Democratic Republic of Congo with 8.1 million hectares, followed by Indonesia with 7.1 million hectares. Among Southeast Asian countries, only Indonesia and the Philippines were included in the top 10. In terms of buyers, foreigners from United Kingdom, United States, and China bought the most farmland with 4.4 million hectares, 3.4 million hectares, respectively. Saan yan? Malaysia. Pero anong mga bansa? Buying for, baka baka yung foreign company na nagtayo ng local company and then they bought land. Ganun yan. The Philippines does not allow foreigners to own land. Only Filipino citizens and corporations or partnership that are at least 60% Filipino
are entitled to own or acquire land in the country. Foreigners or non-Filipinos may, however, purchase condominiums, buildings, and enter into a long-term land lease. The WTO said land ownership, particular natural resources, affect market powers and geopolitics. It could also move to explain trade patterns in many countries. Hindi ko talaga gets. What is the relationship of foreign ownership of land? Well, I doubt if they're going to explain it. Diba? Ayun. Hindi ko gets. Can someone enlighten me? Para namang seriously, kasi I might be missing something here. So, what is it? Diba? Ayun. Nakakaloka. If this passes, this will have a very strong resistance from all directions. Sabi niya, ay, Quiet nga ang mainstream media. oo nga. Ayun. Tindi, no? Ayan nangihina ako, girl. Hindi ko mag-gets. Lalo kang mawawalan ng lakas niyan para magdesisyon ng tama sa buhay mo, Sas. Ay, no. Ayun. Sabi ni Ma'am Elianita, nakakilabot ang 19th Congress na ito. Wala kang marinig na matinong boses na nag-o-oppose mula sa Congress and Senate. Nasaan sila? Zokong, Pulong, Duterte. Yeah, makita niyo nga even yung reaction ni Pulong Duterte is also very calibrated. Kasi nga, di ba sabi niya, hindi ako nagsasalita because I do not want my constituents to suffer. Ganyan. Nevertheless, nag-suffer pa din sila. Kasi binawasan yung budget nila. Diba? Ng distrito niya. Ayun. Alam mo, ang yan kasi if you buy the land, tapos may oil dyan sa land na yan, sa'yo yun. Yes, sa'yo yun. Bakla! Tsaka yung mga isla-isla natin, gagawing vacation kinemerlo ng mga kung sino-sino mga mayayaman. Diba? O ikaw, Pilipino ka, wala ka ng access. ayun na nga the thing is, this will actually raise the price of land in the Philippines. That's hindi naman siya magmumura magmamahal siya and actually this is eroding the Philippine state kasi magiging powerless ka nito, girl, in face of all these interest. Totoo. Alam mo, iba na foreign. Tingnan natin yung Vietnam, no? Vietnam is overtaking us in terms of investment. Do they need to change land ownership rule? But they are they are fast industrializing their economy. Oo. Alam mo, ang pinakamagandang measure, no? You have to look at infant mortality rate. So, yan kasi ang best indicator ng development mo sa country. Kasi ang niyan is it actually reflects it actually reflects the whole the actual well-being of your country. Yung infant mortality rate. Ibig sabihin, kasi mahirap mag-maintain magbuhay ng sanggol. Alam mo yun? It would reflect logistical capacity, organizational capacity. Yung medical services, yung mga ganon. Yes. So yung health, yung well-being, health ng economy mo, diyan nagre-reflect. So, pag tinignan mo yung infant mortality ng Pilipinas sa kanang Vietnam, kasi tayo, steady lang tayo yung saan, yung kanila talagang dramatic yung pag-drop. Yung pag-drop, mas bumaba pa sila kaysa sa atin. Even China, mas bumaba pa sila kaysa sa atin. So, ngayon ang tanong is, ano pa yung problema natin? Ang problema natin, hindi natin alam gusto natin. That's the problem. Because we do not have like a clear understanding of our history. Wala tayong public consciousness na sinishare. That's the problem. That's the problem. Diba? Kasi alam mo, natatakot talaga, ang talaga yan, ibibenta talaga ng mga farmers yung lupa nila. Ano, Sas?
Kaya kita laging binabasa noon, nung Duterte time. Because you would always emphasize that to approach the problem, you need to know the history. You need to know what happened. So that you would be able to address, you would be able to approach the current problem holistically. And let us always be, Miss Universe. Pero marami, huwag mo kong pagkakatulaan kasi wala akong tamang desisyon sa buhay. Sa oo nga eh. Dapat tayo lahat dito hindi nakikinig sa'yo dahil wala kang tamang decision sa buhay. Ganon. So dito yung, and that has been my kumbaga parang, parang yung approach mo dun sa mga international relations conflict, sa mga foreign policy issues, ganyan, parang, yung parang, this should be the way, di ba, na, di ba, the problem is, ito rin may tanong na naman to si Rolly C. Iakyat mo nga yung tanong yan para sasagutin ko yan pagkatapos ng monologue mo, girl. Sige. The problem is, yun nga, hindi natin alam yung nabobo tayo sa identity natin, wala tayong vision for ourselves. What kind of country do we want to be after certain period of time? Yeah. Ganun. Wala tayong ganun. Diba? Well, to be fair, yung matandang Marcos, meron siyang ganun eh. Oo. Meron siyang ganun. Kaso, because nga hindi ganun katindi yung natin, yung pag-understand natin dun sa history natin. Namayani yung mga political interest. Ayun. Ay, mo nga yan si Rolly C. 10:48 p.m. Paano kung Chinese investors ang bayad? 10:48. Si Noel Sams. Rolly C. Rolly C, sorry. Ito. Ayan. Alam mo, itong mga ganitong tanong, parang, Rolly, naintindihan mo ba yung sinasabi ko? Sinabi ko, pag ginawa niyo to, tataas ang presyo ng land at maapektuhan ang mga Pilipino. So it doesn't matter kung Chinese or Japanese or American ang bumili. I'm telling you what's going to happen. So kung Chinese ang bumili, mag-iiba ba ang mangyayari? Hindi. Diyos ko na. Ano ba, ito talaga yung alam mo, mukha pa naman tumatanda natin si Rolly. Rolly, tumanda ka ng... Lechi, ano ba to? Then, ewan ko kung paano yung tinuturuan yung mga anak ninyo sa buhay, kung paano mag-isip. Ano ba yan? Paano kung Chinese investor ang buyer? Ano ba ito? Panghirit ng 5 years old? Mm-hmm. Nagkats mo ba yung sinabi ko, Rolly? Na pag ginawa mo to, tataas ang presyo ng lupa. Maitsapwera ang mga Pilipino. So does it matter kung sino foreigner yung bumili dyan? Magbabago ba? Yung dynamics? Diyos ko, hinihiling nilang dalhin yung usapan sa asaran lang di ba? Oo, pero hindi naman nila kaya, pwede naman siyang umakyat kung gusto niya makipag-usap, kung kaya niya makipagdebate. Pero ito kasi, Joey, mga board lang sa buhay. Mm-hmm. O ibaba na yan si Rolly, o pinagbigyan na kita Rolly, ha? Ayun.